Kahit gaano karami inumin mong tubig, hindi ka tataba. Kaya ka tumataba o bumibigat ka, huwag mong sisihin yung tubig. Ang sisihin mo... Hi guys! RJ Bautista po to and welcome to Pinoy Fitness TV. Ngayon po sa video ko, i-cover ko kung nakakataba ba yung pag-inom ng maraming tubig, lalo na yung malamig na tubig. Marami akong nare-receive ng mga question, lalo na dito sa question to, kung nakakataba ba yung pag-inom ng malamig na tubig. At saka guys, dito sa question to. At saka guys, dito sa video to, i-cover ko din yung top 3 na inumin na iniinom ko pagkatapos kumain or bago ako mag-workout. Naturally, okay? Nakakatulog tong inumin na to, kaya kailangan inumin nyo to para pagkatapos yung kumain, ma-digest agad yung kinain natin ng mabilis at saka at the same time, gaganahan tayo mag-workout. Kung isa ka dito sa nagtanong na to, kailangan panood nyo tong video ko simula ngayon hanggang matapos para magkaroon ka ng idea or para hindi ka na malito kung nakakataba ba yung pag-inom ng malamig na tubig at saka ng maraming tubig. Okay? Gusto ko lang po sana i-clarify at saka for disclaimer lang na hindi ako doctor, nutritionist, or dietitian. At higit sa lahat, hindi rin ako professional bodybuilder. Pero meron po at least 8 years background sa fitness industry. Yung 8 years background na yon at saka experience, i-share ko po yun sa inyo dito sa YouTube channel ko para matulungan ko kayo na ma-achieve nyo yung fitness goal nyo din or yung fitness body nyo din. Okay? So, umpisa na po natin itong video. Una po sa lahat, guys, itong tanong na to, kung nakakataba ba yung pag-inom ng maraming tubig? Lagi ko yung nare-receive na tanong na yan dito sa channel natin. So, ang sagot ko dyan, hindi. Hindi nakakataba yung tubig dahil yung tubig, maganda yun sa katawan natin. Okay? Isipin mo na lang, ha? Ganito, kung nag-e-exercise ka, syempre, pag nag-e-exercise ka, ang mangyayari niyan, pagpapawisan ka. Okay? Yung pawis na yon, yun yung iniinom nating tubig. Kung hindi tayo iinom ng maraming tubig, hindi tayo pagpapawisan. At the same time, hindi rin tayo iihi. Kasi yung pawis at saka yung ihi, ayun yung dumi sa katawan natin. So, kapag nilalabas natin yung dumi sa katawan natin, example, yung pag-ihi at saka yung pawis, syempre, para mapalitan ng panibago yon ng malinis, kailangan iinom tayo ng maraming tubig. Maraming factor yung tubig. Hindi lang siya sa pag-ihi or sa pagpawis. Itong tubig, guys, sinasabi ko na sa inyo, wala tong calories. Okay? Itong tubig, walang calories kasi una sa lahat, tubig lang siya. Kahit gano'ng karaming inumin mong tubig, hindi ka tataba. Kaya ka tumataba o bumibigat ka, huwag mong sisihin yung tubig. Ang sisihin mo, yung pagkain na kinakain mo araw-araw. Okay? Tandaan nyo yan. Kasi yung pagkain na kinakain mo araw-araw, sabihin mo lang kumakain ka ng at least 3,000 calories, tapos wala ka namang ginagawa, ang ginagawa mo lang, nanonood ka ng TV pagkatapos mo kumain, or pagkatapos mo kumain, ang ginagawa mo lang, nag-chill ka lang, kumbaga wala kang exercise, so ginagawa mo calories in, wala kang calories out, okay? May tinatawag sila calories in at saka calories out. Ang ibig sabihin nun, pag pinasok mo yung calories, para matanggal mo yung calories na pinasok mo, kailangan mong mag-exercise. So, walang kinalaman dun yung pag-inom natin ng tubig. In fact, ito, like ko itong sinasabi sa video ko, simula nung nag-start ako sa video to, yung pag-inom ng tubig, importante yun. Kailangan na inumin natin adult sa pag-inom ng tubig, at least 1 gallon. 1 gallon a day or at least 4 liters. Tama ba? 4 liters. Or 4.5 liters. I-compute nyo na lang, hindi ako sure sa computation, kung 4.5 liters or 4 liters to a gallon. Basta, ayun yung recommended. Alam ko, napakahirap uminom ng maraming tubig, especially kung wala tayong ginagawang activities. Kasi, una sa lahat, kung wala tayong ginagawang activities, naka-stay lang tayo, nag-chill lang tayo, isipin mo na lang, inom ka lang, inom ng tubig, kahit walang ginagawa, di ba? Syempre, ang mangyayari sa inyo, ihi ka ng ihi, di ba? So, ang mangyayari niyan, maganda nga yun, matanggal yung dumi natin sa katawan, at the same time, pinapalitan natin ng malinis sa tubig para mag-regulate yung body natin. Pero, ang suggestion nga nila, yung tubig, yung pinaka-the best na para mag-regulate yung buong katawan natin. Kasi isipin mo na lang, at least 95% ng katawan natin nagko-contain yun ng water or ng tubig. Kasi yung tubig,
importante yun. So, kailangan huwag natin aalisin yun. Kapag sinasabi nila na nag-gym ka, nag-training ka, sinasabi nila ang taba mo, or sabi nilang masyado ka umiinom ng maraming tubig, nakakataba yung tubig. Guys, hindi totoo yun. Kasi yung tubig, importante yun. Okay? Ngayon naman, sasagutin ko naman itong tanong na to. Kung nakakataba ba yung malamig na tubig? Itong question na to, palagi itong may nakikita ko sa video natin eh. Kapag may sinasabi ako about sa tubig, lagi itong lumalabas. So, tatry ko itong sagutin, okay? So, itong malamig na tubig guys, ang sagot ko dito, kung nakakataba ba yung malamig na tubig, hindi. Okay, meat lang yon. Kumbaga, yung tubig, hindi nakakataba. Bakit pa nakakataba yung malamig na tubig? Ano yung pinagkaiba nung normal na tubig at saka malamig na tubig? Diba? So, wala silang pinagkaiba, walang calories yun. So, yung tubig, i-compare mo yon sa ibang inumin, katulad ng soft drinks, katulad ng energy drink, katulad ng coffee. Kapag kinumpare mo sila dun sa mga drinks na sinabi ko, yung ibang drinks na sinabi ko, yun yung may mga calories yun. Kapag yun ang iinom mo, dun ka tataba. Okay? Pero pag nag-stick ka sa tubig, walang calories, hindi ka tataba. Lalo na yung malamig na tubig. Okay? So, nagigets nyo. Yung malamig na tubig, maganda tong inumin kapag nag-workout tayo. Especially kapag mainit, di ba? Kapag nag-workout tayo, pawis tayo, ang mangyayari niyan, eh, gusto nating uminom ng malamig na tubig kasi yung init, yung humidity, di ba? Para ma-refresh yung katawan natin, kailangan yung uminom ng malamig na tubig, okay? Isipin mo na lang, for example, ah, nag-workout ka, mainit, tapos iinumin mo, maligam-gam or mainit na tubig din, anong mangyayari, di ba? Hindi mo iinumin yung tubig. So, kailangan, ang sinasuggest ko, ah, personal reference ko na rin, yung malamig na tubig, iinumin natin yun. Kapag ako nag-workout, lahat ng tubig ko, malamig. Ice cold talaga siya, ang ginagawa ko nga minsan, yung bottle ko ng protein shake, punong-puno yun ng yelo, hinihintay ko lang siya matunaw. Para pag natunaw na yun, ay yung iinumin ko tubig, tapos i-refill ko na lang siya ng tubig. Okay? Maganda yun, kasi kapag nag-workout tayo, tapos yung workout natin intense, ang mangyayari niyan, syempre, kailangan natin ng malamig na tubig para ganahan tayo, di ba? For example, yung bukol natin, naroon tayong bukol ha, ito, di ba yung bukol natin, ang ginagawa natin para mawala yung bukol natin, nilalagyan natin siya ng ice, di ba? Ngayon sinasabi nila, kasi yung ice, anti-inflammatory yun. So, kapag nilagay mo yun sa bukol natin, ibig sabihin, mawawala yung laki ng bukol natin kasi malamig nilalagay natin. So, ganun din yung katawan natin. Isipin mo na lang yung katawan natin. Nag-workout tayo, di ba? Pagkatapos natin magbuhat, mag-pump, or kahit anong pang ginagawa ating mga activities, kung iinom tayo ng malamig na tubig, syempre, ang mangyayari niyan, eh, gaganahan tayo mag-workout, di ba? Kasi nga, yung malamig na tubig, nakaka-refresh yun sa body natin. At the same time, anti-inflammatory yun para sa ginagawa ng activities, eh makakatulong yun. Okay? So, ayan guys, tandaan nyo yan. Yung pag-inom ng tubig, kahit gano'ng karaming tubig, walang problema yun. Hindi ka tataba doon. At saka, yung pag-inom ng malamig na tubig, okay din yun. Nasa sa inyo na lang yan kung iinom kayo ng maraming tubig at saka ng malamig na tubig. Or, kung i-minimize nyo yung tubig natin, tandaan nyo, yung tubig hindi nakakataba yun kasi walang calories yun. Okay? Ngayon naman, sinabi ko kanina, magbibigay ako ng top 3 drinks para pagkatapos natin kumain, ma-digest agad yung kinakain natin. At the same time, kung gusto rin natin itong inumin bago mag-workout or bago mag-exercise or bago natin gawin yung mga kung ano-ano mga activities natin, makakatulong din to. Okay? So, yung number 1 na drink na sinasabi ko dito, ito yung lagi kong iniinom, ito yung green tea. Itong green tea, maganda to guys. Maganda to dahil kapag katapos din kumain, ang mangyayari niyan, busog tayo. So, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng green tea sa isang cup para pagkatapos natin kumain, eh, madigest agad yung kinain natin. Kasi yung tea, nakakatulong yun, o yung herbal note, nakakatulong yun para madigest yung kinain natin. Ngayon yung sinasuggest ko dito sa top 3 na inumin pagkatapos natin kumain or kung bago tayo mag-workout. At the same time, ito pa yung green tea, meron din yung contain na caffeine. So, yung caffeine na yun, makakatulong yun kung iinumin natin bago tayo mag-workout. Okay ba? Tapos yung pangalawang drink naman, ito naman yung Guayabano tea. Tea din to ha. Okay. So yung Guayabano tea, iniinom ko rin to kapag ito naman pagtas kong kumain at the same time kung yung kinain ko eh sa gabi na. Okay? So ibig sabihin dinner time na siya. So hindi siya sa umaga, sa tanghali. Kaya sinabing dinner, di ba? So sa gabi ko siya iniinom.
kasi yung guayabano tea, nakakatulong naman yun makapag-digest ng kinain natin at the same time, yung guayabano tea naman e caffeine free. Okay? Pag ininom natin yun, makakatulong yun para ma-digest yung kinain natin at the same time, kapag matutulog na tayo, e makakatulong yun para makatulog tayo ng mahimbing. Yan. Okay ba yun? So, yung pang-last or last but not the least. Ayos yan. So, itong last but not the least, ang sinasuggest ko, inumin natin. Kung wala tayong green tea or wala tayong guayabano tea, ito na lang inumin natin. Maligam-gam na tubig with lemon. Ayan. Kasi yung maligam-gam na tubig na may lemon, maganda yon para ma-digest yung kinain natin. At the same time, yung lemon kasi may contain yun na vitamin C. Okay? Kung iinumin natin yon with maligam-gam na tubig, yan. Maganda yon kung wala tayong mainom na herbal tea katulad ng green tea or yung guayabano tea. Kung wala kayong lemon, sinasuggest ko na lang kalamansi or lime. Ayan, may tatlo kayong choices kung wala kayong makita dun sa mga sinabi ko. Yung mga drinks na yon makakatulong yon para ma-digest yung mga kinain natin. Iinumin natin ito pagkatapos kumain. Pero itong mga tea na to, katulad ng green tea at saka yung guayabano tea, ang sinasuggest ko, kung meron kayong green tea, inumin nyo yung green tea kapag katapos nyo kumain ng lunch or kung pagkatapos nyo kumain, after an hour or 2 hours, mag-workout kayo, inumin nyo yung green tea. Pero yung guayabano tea naman, kung pagkatapos nyo mag-dinner, at least 1 hour or to 2 hours, matutulog na kayo, yung guayabano tea naman inumin nyo kasi caffeine free yon. Pero wala naman kayong dalawang yon ang inumin nyo, yung maligam-gam na tubig na may lemon. Maganda yung inumin either sa tanghali, pagkatapos yung mag-lunch, or sa gabi, pagkatapos yung kumain ng dinner. Pero nasa inyo lang yan, kung ano yung ma-afford nyo or kung ano yung meron kayo, itry nyo lang to. Kung gumana to, sabihin nyo ako ang gawin nyo, i-comment nyo sa baba yung na-experience nyo dito. Okay? So guys, ito po muna yung video natin ngayon. Sana itong video ko nakatulong sa inyo. Kung nakatulong itong video ko sa inyo, huwag niyong kalimutan i-like tong video guys para tumaas din yung likes natin. At saka, kung may gusto pa kayong i-add about yung sa pag-inom ng tubig, i-comment nyo lang dun sa baba. Hintayin ko yung comment nyo. At saka guys, sharing is caring. Okay? Share nyo rin po sa itong video ko, hindi lang po para sa inyo, para din po sa lahat. Bago ko tapusin itong video guys, kung bago po kayo di sa YouTube channel ko or bago ka di sa YouTube channel ko, ini-invite po muna kitang mag-subscribe. Nagbibigay po ako ng free tips, free information at saka free advice about sa fitness, nutrition or sa diet at saka sa healthy lifestyle. At saka guys, nag-upload po ako ng video once a week or every Friday. Pumunta lang kayo sa YouTube channel natin ng every Friday para sa bago natin video. Kung mamisyon nyo every Friday, huwag kayong mag-alala. I-click nyo lang notification button dun po sa baba ng video para once nag-upload ako ng bagong video, ma-notified po kayo. At saka, para makita nyo rin ako every week. Diba? So, I'm out for today. Thank you for watching, guys. Kita-kits ulit tayo next week para sa bago kong video. Peace!